So, ito ngayon guys, magmumukbang tayo ng vegetable. Fresh na vegetable. Ito. 6 kinds. Mga kangkong, talbos ng kamuti, din pechay, at talbos ng sili, repolyo, din talbos ng ampalaya. Ito yung mapait. Siyempre may inumin tayong sausawan. Ayan. May sausawan tayo. At saka may tubig na rin. Baka mabulunal ako. So, pasok muna tayo sa ating intro, ha? So, ready na. Ito na. Uumpisahan na natin yung kangkong. Ito yung request mo, Edlin Ementesa. Nanggigigil ako sa iyo. Bakit ka nag-request ng mukbang ng ganito? So, kakaya naman kung di kita pagbigyan. So, pagbigyan kita. Ang wala lang dito ngayon, kasi 7 kinds sabi mo. Yung wala lang dito, yung dahon na malunggay. Wala talagang malunggay. So, 6 kinds of vegetable na lang. So, ito na. Gigil ako sa iyo, ha. Edwin, hindi sa bakit ka nag-request ng ganito? Magmukbang ako ng fresh na gulay. So, itatry ko kasi pwede naman kaya to . So, ito na. Ito na yung kangkong. Chinese kangkong. So, ito na yung imumukbang ko, Chinese kangkong. Hap. Lumayan sa sabaw. May sili to. Parang kambing ba? So, talbos ng kamote. Tapos na yung kangkong. Talbos ng kamote na naman. Para mo kambing lang kumakain ng ganito. So, ito na yung request mo. So, mag-request din ako sa'yo, magmukbang ka rin, ha? Vegetable. Hanggang. Then, so pechay. Ang susunod. Dalawa na tapos ko yung kangkong, talbos ng kamote, then pechay na. Bang lasa? Malasa. To, dahon ng sili. Dahon ng sili.
daon ng sili to. So, may dalawang klase pa. May klase pa natira. Ito pichay, repolyo. Kasi tapos na pala yung pichay. Repolyo at saka yung talbos ng ampalaya. Ito yung pinakamatindi, yung talbos ng ampalaya. Naku! Kasunod, Edeline Mentisa, huwag ka na mag-request sa akin ng ganito, ha? Kasi babayad ka talaga nito. Ikaw naman magmukbang nito. Ay. Sarap, pizza. Repolyo. Sarap. Ano miss kami? Hindi ko naman maubos. Ito yung malupit. Ang palaya. Talbos ng palaya. Sana dati Edeline, ikaw naman magmukbang. Ako mag-request sa'yo, mukbang ka. Unod. Kasi, 6 na klase na vegetable yung request mo sa akin. Ay, 7 ang malunggay wala talaga. So, 6 lang muna, 6. O, tama na yun. Ayaw ko na magbukbang. Ayaw ko na magbukbang ng ganito. Napasubo ako sa'yo. Oy, imumukbang ko na lang to. Ang bira ka. Oy, Edeline Mentisa. Sarap naman. Sili. Igupin ko na lang. Lami-lami, oy.
Next, last in last, daon ng ampalaya. Anong lasa kaya ito? Daming pahit. Ang pahit. Ang pahit. Ang pahit. Kaya ko na. Pahit. Ang pahit pala to, ng dahon ng ampalaya. Pero gamot daw tong pahit sa matatamis na may diabetes. O gamot tong ampalaya, yung dahon ng ampalaya. Gamot to kasi mapait. So, kailangan kung may diabetes ka nito, may matamis yung dugo mo. So, kain ka na lang ng ganito, mapipilitan ka. So, kainin mo na lang. Ayaw ko na. Babay na, babay. Tama na. Babay. Shoutout sa inyong lahat. Ang pahit.